na. Yeah. Danahin na. Yeah. Watercolor ko naman. Orange, blue. Ganda. Tapi yung may isang red din. Nasaan eh. Kulang ng L2. Hindi. Yung Ashley. Oo. Ang kulang na yun.
Ano? Sabihin ko lang. Doorbell mo, doorbell. Mag-doorbell ka. Madam? Madam? Kumusta ka, madam? Diretso ka na ng kwan? May ka kay kuya. Tissue daw kuya Penny. Come on. Tissue ka. Tissue? Di ba Ilocano ka na? Ilocano din sila. Nakano sila, kuya? Hmm. Aray ko po. Kumare, gusto mo yan. Ito po. Saan ka didiretso sa pagluin mo? Boy! Tara sa bahay. Joke na pala ni Daisy.
Eh, Sa akin mo. hindi ikaw. Hindi ako sasagutin ng gamon. Bakit? Ikaw na lang tumawag dali. Naka-live ka? Bugo. Kuya pala. Brown. Everything will be today. Everything today. Magta-taxi ka papunta doon? Ito takot ka ba pa uwi? Kaya tinta ko ni Kuya. Sinundo ako ni Kuya eh. Ang ilang ka pala mukha.
Pick upin mo lang naman yun. Wala ka na pang minuto. Lasing na lasing pa daw si Daisy rin talaga. Tugok ang... No. Okay. Picture mo nga, Lobby. Huling na naman. Lobby, picture mo nga. Titignan ko. Ay. Masukot. Tan. Hindi, yung balat hindi pa natatanggal. Ano ba? Okay na. Kaya nga, hindi para bang naging magulo ang buhay. Sa watercolor. Hindi na kayo na siya. Ito kuya, hindi mo pwedeng lagyan ng art ito Sige, lagyan natin. para mag... parang plain na plain kasi. Lagyan na lang. Napaka-demanding. May sandal. Ren? Dito no?
Ano sabi ni Daisy? Naging daw siya. Patay-patay na naman daw. Kasama na.
Tissue. Ayaw sa akin. Ano? Sure. Masakit pa. Kaya ito ayaw matanggal. Taas ng dapit. Pinanggamot mo yung Bipantin. Tapos, nung naubos na, nagbigay ako ng tuwan. Ay, hindi pala. Yung binigay mo, saka yung petrol yung din. Hindi tato na. Nagtawanan nila ako dun sa bahay eh. Hindi ba naging magulo? Diba? Na siya. Magbabas ka, magme-metro ka. Ay, magbabas ka, magbe-taxi ka. Ano? Ang oras na ba? Sakit. Hindi. Mas masakit na una. Kuya, nasa order ko. Dalawang ganisa. Nagtitinda pa si Kuya. Nang? Langgunisa embutido. May nakita ko yun. Sino gumagawa niya, Kuya? Ikaw? Ha? Kuya, magkano ganito? Kung dito. Magkano ba yun? Ito. Kung Sanda. dito. Pagawa mo yan? Hindi. Sa kanan. Nagpatato kasi asawa ko dito. Ganyan. Ito. Saan siya nagpapagawa? Sa Sarja pa. Ayan.
Dito, saan yung pin? Dito, bila. Wala na lang. Magaling na yung totoo ko. Magkano yung kuya?